Maliban sa Fiesta Carnival, isa rin sa dinadayo dati sa Cubao tuwing magpapasko ay ang palabas na itinatampok ang mga gumagalaw na manikin na may kasama pang makukulay na ilaw, ang COD o Christmas on Display. Naging tradisyon na nga para sa maraming pamilyang Pilipino ang panonood sa pamaskong animated display na kada taon ay may iba't ibang tema ang palabas. Pero kailan nga ba to nagsimula at ano ang kwento sa likod nito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng matagal nang nagbibigay saya at kulay sa Pasko ng maraming Pilipino, ang COD Animated Christmas Display. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago pa man sumikat ang taunang Christmas on Display ay matagal nang nakatayo ang department store na nagsimula nito sa Avenida, ang Manila COD o Cash on Delivery. Ang tindahan ay itinatag ng dalawang magkapatid na Hudyo, ang mga Epekjans. Maraming paninda sa Manila COD, isa na dito ang mga alahas at ang kanilang supplier ay ang pamilya Rosario ng Bigan. Pero nang magkaproblema sa import control ay nahirapan ang magkapatid na Epekjan na mapanatili ang negosyo. Kaya noong 1948 ay nagdesisyon na lang sila na ibenta ang Manila COD sa pamilya Rosario para sa halagang 100,000 pesos. Si Alex Rosario ang namahala sa tindahan. At para makasabay sa mga katabing department store noon sa Avenida na karamihan ay kontrolado ng mga Chinese at Indian, ay sinigurado niya na puro dekalidad lang ang mga ibinibenta nilang produkto. Nagbunga naman to at napansin ng mga customer, kaya unti-unti ring dumami ang mga parokyano ng Manila COD hanggang maging isa na to sa kilalang department store sa Avenida. Dahil walang pera para magpa-advertise sa dyaryo, ay nag-isip na lang ng ibang paraan si Rosario para mas makaakit pa ng mga customer sa kanilang tindahan. At magpapasko nga noong 1957 nang maisipan niya na maglagay ng isang outdoor animatronic display sa harap mismo ng Manila COD Department Store. Simple lang ang naging unang palabas sa COD at wala pang kinalaman ang tema sa Pasko. Sa totoo nga niyan ay isang simpleng manikin lang ng belly dancer na gawa sa plaster of Paris ang kauna-unahang naging display dito. At dahil may kabigatan at pinapatakbo lang ng motor ng electric fan ay naging limitado lang ang galaw ng manikin. Pero naging epektibo pa rin ang gimmick na umagaw ng pansin at nagdala ng maraming tao sa Manila COD. Kaya naman nagdesisyon si Rosario at ang kanyang pamilya na mas palakihin at pagandahin pa ang animated display. Taon-taon na nga nilang ginawa ang palabas na dinagdagan pa nila ng mas maraming manikin na may iba-iba at bagong mga galaw. Taong 1966 nang ilipat ni Alex Rosario ang Manila COD sa mas malaking pwesto sa Araneta Center, Cubao. Ito yung mga panahon na papasibol pa lang ang Cubao na ang pangunahing landmark ay ang 6 na taon pa lang noon na Araneta Coliseum. Malawak ang nakuhang pwesto ng Manila COD sa Cubao na may sukat na 1,500 square meters. 10 beses ang laki nito kumpara sa lumang Manila COD sa Avenida na nakatayo pa rin naman nun at ginawa na lang nilang branch. At dahil nakilala na nga sa kanilang taunang animated Christmas display ay sinigurado ni Rosario na magpapatuloy ito at gagawin pa nilang mas engrande. Para makagawa pa ng malalaking animated Christmas display ay inutusan ni Rosario ang arkitekto ng Manila COD building sa Cubao na lagyan to ng malaki at mahabang ledge para sa mga gagawin nilang palabas. At sa Cubao na nga naganap ang kauna-unahang grand display ng COD na kada taon ay nagtampok ng iba't ibang tema. Mga tema gaya ng iba't ibang fairy tales, mayroon ding Barrio Fiesta o Palo Cebo, Christmas in Space, Muslim Festival
At syempre, ang nativity na sumikat dahil sa eksena ng bumababang kerubin mula sa kalangitan. Kayo ba mga kasangkay, madalas din ba kayo manood dati ng COD Christmas display sa Cubao? Anong tema nito ang hindi nyo makakalimutan? Paki-share naman sa comment section sa baba. Mas makikilala at sisikat ang COD Animated Christmas Display sa Cubao na magiging parte na ng Pasko ng marami sa atin. Sa loob nga ng ilang dekada ay naging tradisyon na para sa iba ang pagpunta dito na kada Pasko ay talaga namang dinudumog at excited na inaabangan ng mga Pinoy. Pero noong 1990s nang magsimulang dumami ang mga naglalakihang mall sa Maynila. Dahil dito ay unti-unting tumamlay ang mga department store sa Cubao kasama na ang Manila COD. At noon ngang 2002 dahil sa patuloy na rin na paghina ng tindahan ay tuluyan na nga tong nagsara. Sa loob ng halos 4 na dekada ng tuloy-tuloy na pagpapalabas kada taon ay tuluyan nang nagpaalam ang sikat na Christmas display sa Araneta Center sa Cubao. Pero sa kabutihang palad ay may mga tao pa rin na gustong maipagpatuloy ang naging taunan ng tradisyon ng Christmas on display. At isa sa mga to ay si Attorney Rafael Ortigas Jr. ng Green Hills Commercial Center. Nagmagandang loob si Ortigas na gawing bagong bahay ng COD Christmas display ang Green Hills Shopping Center sa San Juan para hindi matigil ang naging taunan ng tradisyon. Kaya bagamat hindi na kasing ingrande ng mga naging palabas nito gaya sa Cubao ay nagpatuloy pa rin ang COD Christmas display ng maraming taon. Salamat na rin sa patuloy na pagpupursige ng Pamilya Rosario at sa suporta ng mga Ortigas ng Green Hills. Sa loob ng 16 na taon ay nagpatuloy ang COD Animated Christmas Display sa Green Hills Shopping Center sa San Juan. Marami pa rin naman ang pumupunta at nanonood dito kada taon. Pero may mga nagsasabi na iba pa rin daw talaga yung nakasanayan na nilang palabas sa Cubao. Nawala na rin ang nagsimula nito na si Alex Rosario at pinalitan ng anak na si Ray bilang CEO ng Rosario Animated Display na siyang gumagawa ngayon ng mga pamaskong palabas. Ayon kay Ray, bago mamatay ang ama ay umasa pa to na makakabalik uli ang COD Christmas Display sa Cubao. At mangyayari nga to noong 2018 nang kausapin siya ng Green Hills na mas paliitin pa ang gagawing palabas para sa taong iyon. Dahil dito ay nagbakasakali si Ray at kinausap ang pamunuan ng Araneta Center para sa posibilidad ng pagbabalik ng pamaskong palabas sa lugar kung saan talaga to sumikat. At sa kabutihang palad ay nagkasundo naman ang Rosario Animated Display at ang Araneta Center para muling ibalik sa Cubao ang COD Christmas Display. Kaya noong 2018, matapos ang 1.5 dekada ng pagkawala sa Cubao, ay muli nga uling nasilayan ang pamaskong palabas ng COD sa Araneta Center. Christmas is Home ang naging kauna-unahang tema ng palabas na eksaktong-eksakto sa muling pagbabalik nito sa lugar na itinuturing nitong tahanan. At ngayong taon nga matapos ang 2 taon ng mahigpit na lockdown dahil sa pandemya ay muling nagbalik ang animated Christmas display para magbigay saya at kulay sa Pasko ng maraming Pilipino. At hindi lang COD Christmas display ang nagbabalik mga kasangkay. Dahil kasama rin nitong nagbalik ang naging happy place noon ng maraming batang 70s hanggang 90s, ang Fiesta Carnival. Mapapanood ang COD Animated Christmas Display sa loob mismo ng Fiesta Carnival sa Times Square Avenue sa Cubao. Bukas ang pasyalan mula alas 2 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi, samantalang nagsisimula naman ang COD Animated Display ng alas 6 ng gabi. Nakakatuwa lang mga kasangkay na hanggang ngayon ay buhay pa rin ang COD Christmas Display. Sino ba naman ang mag-aakala na ang isang gimmick lang sa isang tindahan noon ay magiging parte at tradisyon na tuwing Pasko ng maraming Pilipino? Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Manila COD at ng sikat nitong pamaskong palabas? Paki-share naman ng mga kwentong COD ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to.
Hanggang sa susunod na video mga kasangkay, maligayang Pasko sa inyong lahat at thank you for watching.